on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping. Sa lahat po ng mag-a-avail ng aming package promo, naka-promo po kami, meron po kayong free na bag at saka free na 3-in-1 towel. Ayan, Sir Alex, bahala ka na po kung kanino mo po ibibigay ito. Woke up on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before, the summer heat. Isang ama na naman ang ating bibigyang sorpresa at saya sa araw na ito. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Sugkong, Pusurubyo, Pangasinan. Para ihatid kay Sir Alex Gulong ang pasurpresa sa kanya ng kanyang mga anak. At ang nagpasurpresa ay walang iba kundi ang kanyang mga anak na sina Ma'am Charlene Gulong na nasa Saudi Arabia, Dalia Gulong, Abigail Gulong at Evelyn Gulong. Kaya ano pa hinintay mo guys? Asan po ang pinaka-head ng family nyo? Alam niyo po bang bawal pa po gatherings na malalaki? Sinasabi ko sa kanila, wala sila mag-mami. Kaya nga po sa inyo, wala pa silang mga face mask. May kamunisipyo po ako. Wala pa po silang taga-face mask. Huli nyo yung pamangkin kong kulay nasa loob kumakain dan. Galing yan. Pulis po surublaw. Ay, nag-report ko sa amin. Ayan, natignan nyo, wala pong mga social distancing. Saka bawal pa po ang inom, sir. Hindi totoo yan. Bawal pa po ang inom natin sa ngayon. Alam niyo po bang nakaliker ba po tayo? Madam, sorry. Le, tiliwan nyo na yung babakitan. Sino po ang pwede mong isama sa inyo para Le, di ka nila kutang tanakot. Galing yan. Itong na Le, baka di kulong datan. Sino po ang pwede mong isama para malecturean ko? Ay, ikaw pala, sir. Ikaw din pala ang pasimuno, sir, eh. Ay, basta pakainin nyo ako, madam, sa kulungan. Sir, pakatulungan ka namin. Anong gusto mo, sir? May lechon. Ayaw, kursunada ko yan. Sir, halika muna po. Para ano. Ay, kulong nagsampay sa kapitala. Bibiro ako, hindi po ako. Kulong tak. Abay, makapati ko ka. Sarge, nailigtas yung puri ko. Salamat. Akala mo pa, sir, nagbibiro ako. Hindi pa ako nagbibiro.
Na makasangsangit ako. Hindi mo lugat sumarunod. Wala kang awa! Maintenance mo. Ay, madi sir. Madi ka mabalin. Mabalin. Tayo ko kami. Maintenance mo. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May... Kami kami sir. At permit ko sir. Di mawat kayo kung mati barangay. At permit yo. Limabas na ba? Limabas na sir. Ang tanga nakipanganda ba? Kulong kami nga duwa. Duwa kayo na sir. Ngay kulong na eh. Bakala kayo dyan. Abay ngayon madam. Tayo na. Nang kami mga Dito na lang po kayo sumakay, sir. Dito tayo lang tanga sumakayan. Mapantay nga talaga di kwa. Happy birthday! Sorry pa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! To you. Happy birthday to you! Happy birthday! Next song ito! Okay na! Mabay na ka nagkagtaggal ti Christmas ko sir niya. Ay, happy birthday! Sana pa niya timanak ko na talaga nga tiniwang ka sir. Alam, picture ka pa man karon sir, tama dati may pakita me. Medyo na po daw, isarap tayo pa amin yung ready sir, panay. Happy birthday. Love you and more. Kiss. Nagsamhiton ayan. Yung pagkamay ni Daddy Lolo. Hindi mo siya mabaitingin ng happy birthday. Oh, ano sasabihin mo kay Daddy Lolo? Naiiyak na siya. Kiss, kiss. Tagaro ni Daddy Lon, happy birthday Daddy Lon. Kung natagaro doon, yara sa asmo latakinyanan. Kiss mo na siya. Yun.
Happy birthday ah. Iawat mo na tapos ang regalo mo sa first. Ang regalo. Kalasada kagatang ko. Look at them, Sir Alex. Habang sa uso na. Baka mama. Awag ko yung box natin. Handa mo na eh. Bakit? Wallet. At hindi ginatang kong gawin ko ah. Nakita si wallet ni Papa. Ang kargaan natin mga putros. Puro ID. Nagkatikas pa tada ti sumampag na blessing. Thank you, bye-bye. Apoy tababay ka. Ina. Pa, happy birthday. Kung ko ako, tapik sa nga kanayon ti bagbagay nga susunod yung trabaho. Kung thank you pa kaya itutod mga may tulong arabta ka. Taka bigay anak mo ka kaya ako. Love you pa. Happy birthday. Thank you, sir. Awan message mo, nanay. Kailan ko matiapo Diyos, napigsa tayo nga tanayon. Nang runa kada kayong magtatrabaho, kaya tayo na kayo kumaabo. Pagtugilan ti bagbagayon ta, pagtatrabahuan nyo. Kasta magkanyang kumaan, kasi kumakasakon. At ikanak magkumaabo, tipya kang karadkad ko, tapos no at lahat nga bumubuya, kada kayong magkasyagan. Salamat. Happy birthday atin sa ating makumata. Nanyamat yan, nga nagkakawatan sa pilok mo sa plasta. Ikinwa tayo, titinlunusan. Titunggal may sa kanya tayo. Ang mga ginurat ta, nanyaman ti napakukuhan tayo. Titinlat tayo kung maaging kon. Happy birthday mo. Thank you po. Girl, happy birthday. Sa apay la pamata. Kan na kay pay ni Apo ti adu-adu nga panag-celebrate yo ti panakayanak yo. Manayo kay kumagagan na. Nakabay-bayan ni Apo. Happy birthday. Hello. Naimbag na oras kada tayo amin nang nangruna kini insan wang ko nga ag-celebrate ti panakasanay na. Happy birthday insan. Dawat ko kini Apo iti agnanayon karagsak ken salon at lata ko nga iti sumangbay kanyam agraman ti amin a pamilya. Ulited, happy birthday. Ayan po, happy birthday. Thank you. Happy birthday, God bless. More birthdays to come. See you soon. Sir Dagizay, nagbatiking ka. Dapat iba sa sir Happy 52nd birthday sa napakasipag kong kapatid, Waki. Salamat sa Diyos at naging isa kang mabuting ama at asawa sa inyong pamilya. Salamat din sa Diyos sa patuloy na pag-iingat niya sa iyo at pagbibigay ng kalakasan sa araw-araw. Wish ko na sana ay maging ligtas ka lagi at laging malayo sa anumang sakit. Sana iwasan mo na ang laging pag-inom ng alak para sa iyong kalusugan. Wish ko ay maging masaya kayong araw na to. Enjoy your day at happy birthday. Brad Alex, maraming salamat sa lahat. I love you, Brad. God bless you more. Love your sister, Merlin Dangatan from Malaysia. Hi bro, how are you today? Hope you are enjoying another
year of your life and to be thankful to our Lord Jesus that He gave you another year to celebrate your birthday. I am so glad that you and your family were living stronger and healthier day by day. I just want to take this opportunity to say thank you for being a good brother for me. Inay ayat mi kamanong ko. Wishing you all the best and more birthdays to come. Enjoy your day. God bless us all and continue serving God. From the bottom of our hearts, we love you. From Jinky Flores family from Riyadh, Saudi Arabia. My inspired Papa. Unang-una po sa lahat, nais mo na kitang batiin ng happy second birthday. Isang dakilang ama na aking may pagmamalaki. Hindi man perpekto pero aking hinahangaan dahil masipag at responsableng ama at may mabuting puso. Salat man tayo sa pera at material na bagay, malaking pagpapala sa Diyos na ilalayo tayo sa anumang kapahamakan. Always pray lang po tayo, Papa, at sa'yo din, Mama. Lagi tayong magsisi sa kasalanan at tanggapin natin ang Panginoong Hesus bilang Diyos at tagapagligtas. Papa, maraming salamat sa sakripisyo at pagmamahal ninyo ni Mama sa aming magkakapatid. Kahit na puro sakit sa ulo ang aming binibigay sa inyo, patawarin niyo po kami sa mga bagay na aming nagagawang pagkakamali. Patawad po kasi nabiro namin kayo sa buhay na gusto ninyong makamit para sa amin. Salamat sa iyong pagmamahal at pag-aaruga. Salamat sa iyong suporta. Tunay kang bukod tangi sa lahat. Labis akong nagpapasalamat sa Diyos dahil binigyan kami ng amang kagaya mo. Sa kabila ng lahat, hindi mo kami pinabayaan. Salamat sa mga payo, Papa. Hinihiling ko sa may kapal na manatili kang malusog at masigla. Mag-iingat ka palagi. Naway bigyan ka pa ng maraming taon. God bless you. Pasensya ka na, wala na naman ako ngayong kaarawan mo. Pero kahit wala ako ngayon dyan, tanggapin mo ang aming munting regalo sa iyo, Papa. Advance happy birthday. I love you so much and I miss you, Papa ko. Love, your anak from Sherlyn, the Mom, Kingdom of Saudi Arabia. At sa aking pamangkin, Rian Gulong Marcelia, happy christening, baby. Wish ni tita sa'yo naway lumaki kang malusog, magalang at may takot sa Diyos. I love you, baby. God bless you. Sa mga pumunta po, maraming salamat po. Keep safe, everyone. So, ayan, Sir Alex. Inyati makunamot ni ti pa-surpresa daking ka. Salamat ka ba, guys? Thank you. Salamat. Okay na po, sir? So, bago po ibigay ang ibang sorpresa kay Sir Alex, sino ang magaling sumayaw? Babae, ay lalaki muna, lalaki. Lalaki. Dali. Yan, sayawan natin si Papa Alex. Yan. Kung sino pinakamagaling, yun ang bibigyan ko ng pera. Dali! Oh. Laban! Oh. Saan kayo? Sige nga
decision na yan. Si Kuya, kunin mo kay Tita Dalia ang premyo mo. Mahabang dashboard natin. Ay, maluwang. O, bakit ating ay? Tumigil ka na. Ayaw? Natatalo na, natatalo. Ayan. Dadalawa lang sila. Dito ka, ating maliit. Ay, ating malaki. Ayun. Kunin mo at Dalia yung price mo. Ayan. Sir Alex, sayaw. Para maibigay ko. Para mapuksan yung ano. Yung isang surprise. Walang lalaban? Ayan, ayan. Ayan, maraming salamat po. Palakpakan po. Halika dito, ate. Ate, huwag kang alalayas. Paramihan ng palakpak kay ating naka-block. Ate, halika dito. Si ating naka-pink. Ayun. Ate, pakikuha kay Ma'am Dalia.
Kamay sa likod, walang hahawak. Ka-disqualify may hawak ha. 2, 3, go! Ayan, Sir Alex. Hilain mo itong nakatayo. Ah, Sir, dadaan! Sir, dahan na! Baka sumabog tayo rito. Yeah! Sige, Sir Alex. Hilain mo lang, hilain yung mahaba-haba yan. Mahaba-haba yan, Sir Alex. Sige, hila lang ng hila. Ayan. Yan ang ilalaman mo sa wallet mo ngayon, Sir Alex. Sige, sir. Mahaba pa yan, sir. Sige pa, sir. Mahaba pa yan. Hindi ito. Yay! Palatakan na malalim si Sir Alex. Ayan, maraming salamat po. Ayan, Sir Alex, on behalf of the surprise mo deliver ko by Miss Marlene Panatay, we wish you all the best at sana po'y gabayan kayo ni Lord palagi at ingatan po kayo palagi para malayo sa anumang kapahamakan. Happy birthday, Sir Alex Galong! Happy birthday! Surprise! Sir Alex, surprise na ba namin? Sobra naman. Natakot na ako eh. Akala mo talaga, Sir Alex, taga-munisipyo po ako. So, ayan, Sir Alex, happy birthday po! Enjoy po kayo! Thank you!